Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng no coconut milk gising-gising alamaymay. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, patis, asukal, pamintang durog, toyo, oyster sauce, siling labuyo, siling haba, giniling na baka, at Baguio beans. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating gising-gising alamaymay. Ayan. Mapapagising ka sa sarap. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.